less than a pound. Grabe. Alag. Grabe yung dead skin, uy. Kung sa Pilipinas pa kami nakatira ni Mister, for sure talaga yung bahay namin kung andun kami daming binibili. Kasi alam nyo naman yung dolyares doon, marami, charot. But anyway, so yun siya. Dito nga hindi piso, gasto ng gasto eh. Alis na naman kami. I don't know where we're going. See, she wanna drive, but she don't even know where we're We going. go to Walmart first. Oh, So I guess Oh, grocery. yes. Off niya guys, I told you, every day off is a grocery day for him. well, you don't buy the cat stuff. They need food. At dito na naman tayo sa mga pa-beauty guys. Dito sa Walmart talaga nag-lock na sila kasi ang dami kasi yung shoplifter dito ay kaluka talaga. So kaya kailangan mo maghintay no, magtuplok-tuplok ka dyan para darating yung assistant. Anay, iwan ko sa Batman. You want to throw it all Yes, it's a terrible waste. Give it to the neighbor cat. That's what we do. Yeah, that's what you gotta do, right? It's like, otherwise you get mad at them. It's like, What's some of the type for? So- Same color bag for the box. So yung cream nila dito guys, it's nakalock siya. So you have to wait for the assistant because everything is locked sa mga beauty area. I still have to get something over there, honey. Oh, it's right there, double. That one. You want me to get it? Okay. Yung asawa ko ba, nag-shopping naman talaga ito. Ang tagal-tagal guys, andito pa. Ang daming tao dito guys. They don't have the yellow one. Look at it first. That person just blocking the whole thing. Yeah, they like to do that. It's 648. 48, and this is less than a pound. Okay, whatever. I'm just showing you. So now, let's see. Look, this is $2. I can. Okay. Tapos na kami guys, kaluka itong asawa ko no. So tara. Tapos So dito kami sa pangalawang tindahan guys. Nagpunta na naman kami dito pagkatapos sa Walmart. So tara. Very small. Classic patty also. But one, the gravy, the gravy. Chicken and beef. No, Yes. the one is beef and liver. Oh, beef and liver. The tuna is the one I like the best, so I'll just get the tuna. Ito yung bread na kakainin ko na guys. Ito na siya. Naghanap ng cheesy dudong. Hala, this is March 26, han. There's no older. They always get bad early, right? Quicker. This is the bowl, so $5. That's small one. Smell it too. I can't smell it. No. Ang hirap pag magkalis na shopping pa mall. Shopping. Right, monkey? Aloy. Aloy, monkey. Importante. Why are you not laughing at me? I don't know what makes you guys think we even got anything for you.
Of course, din nyo. Din nyo. Roxy Stangan eh. Ay, only my son. Sa mga nagsasabi kung bakit ang dami naming binibili palagi, mostly sa hayop man yun, guys. So, hello guys. Di ba nagproblema ako sa yard namin dahil merong mga nagkakalat-kalat na mga skunk at saka yun, ang yard namin ngayon is sobrang kawawa talaga, promise. So, nag-order ako nito sa Amazon. Pina-deliver ko o pina-check out ko kay Tami. Parang yung skunk, guys, ang nangyari, 'di ba, nilagay ko ito at saka the next day, guys, yung kapitbahay yard nila perte din pagkalkal nila. Uy, at sa gilid namin, guys, kinalkal kasi wala doon yung itong machine na ito. Ang nangyari, gusto ko talaga silang pintikin. Magpintik-pintik ko dire, guys. Abti kay ko anang pintik, guys. Daghan kay ko naglanggam na tigok sa una dito sa bukid. So, gusto ko sana silang pintikin ba para naman magtakbuhan sila. A few moments later, later. But anyway, guys, lumabas in the middle andito para maglinis kasi nga maganda, may araw. Kasi kahapon, 2 days na in a row, guys. Basang-basa dito, guys, kasi ulan ng ulan. At galing din ako naglagay ng repellent sa ating yard kasi kinalkal ng husto, guys. Guys, kung makita talaga ninyo, hindi talaga nyo makita din. Ay, kasi iba talaga kapag personalan itong yard namin, guys. Sobrang naipatsi-patsi naman ito. Pangit ang tignan, guys. Pati kapitbahay namin doon na bulgar ilang yard na damay sa mga skunk na binuhi ni Tami. Paglabas ko, guys, ang hangin din, hindi man din mahitsura itong hangin na sobrang-sobra, naghampag-hampak na sa akong buhok din. So, sabi ko sa sarili ko, ay nako, hindi ako magtagal dito sa labas. Ang ginaw, ang hangin. Okay naman sana may yung panahon, pero ang hangin, guys, na ginawa na ako. I-trim ko na lang itong halawan at tinanim ko Ito talaga yung pinaka ayaw ko sa buwan ng Mayo. Kasi every time maglinis ako dito, grabe yung hangin. At yun, every time na maglinis ako at nakakairita. At anyway, so yun, guys, punta tayo sa loob kasi mahangin na. Tapusin ko lang yan dyan pagka nang ready na ako kapag hindi na masyadong mahangin. Hoy, priga ba? Magpakiliti mo na ako dito bago siya alis. Ano ba kayo? Gusto ko kasing kiliti. O, diba? Pero guys, aalis po yan, trabaho. Dito tayo sa bathroom, guys. And, so, bumili ako nitong Dr. Milaxin Pill Shot. Dalawa po ito sila, dalawang klase. So, yung isa is hindi pa talaga siya, yung parang hindi pa siya dumating. Ito, kaninang umaga ito dumating, no? So, itry natin, guys. Tika muna kumao. Okay, madami akong, dito, sa ilong, So, maglagay tayo. So, mahal pa naman ito, no? Sana mag-work ba? Hindi lang yung atik-atik ba? So, i-rub natin siya, guys. So, yun, rub. Sa ilong na area, dyan. Yun. Let me see kung meron ba talagang makukuha or ano lang. Hala. Guys, Guys, nakita ninyo? Ito, sana makuha yun, Ito, mga blackheads. Hala. Grabe, guys. Hala. Kaya ano na? Grabe. Hala, guys. Nakakuha talaga, guys. Kasi dyan kayo sa mukha ko talaga kasi itong mga pimples ko. Hala. Grabe. Hala, guys. Grabe yung dead skin, Hala. Oh? Grabe yung dead skin, guys. Lagyan natin dito. Dagdagan natin. Dagdagan natin, Hala, grabe, guys. So nice siya sa mukha. Nakikita mo talagang yung feeling na nakukuha yung mga dead skin mo. And then yun, dito mahapdi kasi inano ko siya na maayos. Pero merong white rice, guys. Yun, I think yun yung gamitin ko palagi sa mukha. I-mix ko siya. At ito naman is L'Oreal na cream kasi yung ating mukha is kailangan siyang maganda ito, bago mag-makeup ba. Kasi sobra talagang ganda sa feeling. Yung mawala yung mga mafe-feel mo na mga roughness. Paano na kaya kung ito yung palaging ginagamit mo, no?
So guys, ito po yung binili ko na talagang maganda din sa mukha sana. Moisturizing talaga siya guys. Ito siya. Yung Cetaphil, binili ko to siya. And ang nangyayari, huwag kayong bumili kung sobrang sensitive yung skin nyo. Kasi po, ito po siya is, lalo na kapag dry yung skin nyo, itry po nyo ito. Pero yun ang ginamit ko kasi ito guys. Grabe yung pimples. Nagsing, datingan, dito, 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 kita nyo? Dito, dito, ang daming mga maliliit na tumutubo. At hindi ko talaga mag-gets dito, ang dami, oh. So, ang ginawa ko is, nag-stop ako, kaya bumili ako ng L'Oreal na ito. Night cream, no, ito siya. Revita Left, night moisturizer. And also, itong Dr. Milaxin Peel Shot, ano siya, maganda siya guys. Nag-peel talaga yung mukha ko guys. Sobrang smooth guys. Pero meron isang ito, black rice po ito. Meron ding white rice. Puti yung color ito, black, diba? Yun siya. Maganda yun siyang i-mix at ito. I-try ko nga ito sa paa. Kasi ang dami ko talaga. Ang dami kong ano sa paa. I-try natin. Grabe yung paa ko guys is yellow. Nag-yellow ng ako ano. Dahil sa dami ng ano. I-ano ko sa inyo para makita talaga ninyo. At also makita ko na nag-work siya.